may tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Ben. Tambalerina for 12 years already. College pa lang ako noon sa probinsya, regular listener nyo na. Bilang experts naman kayo sa pagpapayo. Expert? Talaga lang Talaga lang. Sumulat ako dahil baka sakaling mabigyan nyo ng solusyon ang problema ko. Hindi ko kasi alam kung ano ang gagawin ko. Lumaki akong ulila. Maagang namatay ang nanay ko tapos iniwan ako ng tatay ko. Mabuti na lang, I have grandparents who raised me. Nang makatapos ng kolehiyo, lumuwas ako ng Maynila to find a greener pasture and to find my one true love. Sinuwerte naman ako at nakapasok sa isang malaking international company. Nakapagpundar ako para sa sarili ko at nasustentuhan ko ang grandparents ko sa probinsya. Dahil siguro masyado akong focus sa work, isa lang ang naging jowa ko in the span of 10 years. We lasted for 3.5 years. Noong 2021 kasi, kinailangan niyang umuwi ng probinsya. Nawalan kasi siya ng trabaho dito sa Maynila gawa ng pandemya. Mutual decision naming maghiwalay na lang dahil ayaw naman namin ng LDR. Last year, may nakilala ako sa Instagram na taga Pampanga. Naging magkaibigan kami pero dahil may nililigawan siya, dumistansya ako kahit type ko. Pero second quarter of this year, dumalas ang pag-uusap namin. Matalino at masarap kausap kaya inaabot kami ng 4 a.m. sa kwentuhan. Lalo ko tuloy siyang nagustuhan. April this year, nagkita kami. Naghahanap kasi siya ng trabaho dito at lumuwas for face-to-face interviews. He stays sa mga mumurahing hotel. After a few weeks, lumalim ang pagkakilala namin sa isa't isa at naging routine na naming magkita tuwing luluwas siya. Shortly after, naging kami. Pagdating ng June, naging desperate na siya for a job. Ang gastos daw kasi lagi siyang uwian tuwing naghahanap ng trabaho at nauubos na ang savings niya. Para makatulong at dahil kami naman na, I offered na sa unit ko na siya tumira. He moved to my place and after a month, he found a job. Naging maayos naman ang pagsasama namin sa simula pero pagdating ng August, napansin ko na lagi niyang dala ang phone niya kahit saan siya magpunta. Kahit sa banyo, pagdating sa bahay, diretso sa CR, bitbit ang phone. Tapos 30 minutes siya sa banyo. Bago matulog, CR ulit at syempre, dala na naman ang telepono. It felt weird. When we became an item na pagkasundoan naming i-delete ang lahat ng mga gay apps na meron kami para makaiwas sa tukso.
I deleted mine. Pero dahil may nararamdaman akong kakaiba, I downloaded them again. At tama ang hinala ko. Active siya sa dating apps. One time I told him na mag-overtime ako kaya gagabihin ang uwi. Ang totoo, nasa convenience store lang ako malapit sa amin. Nasa bahay na siya noon at online. Dahil magkalapit kami, nakikita namin ang isa't isa. I messaged him with a simple hi. Ang bilis ng naging takbo ng convo. Clearly, he is into hookups. Niyaya niya ako sa place niya kasi wala pa daw yung kapatid niya. Nang hindi naman ako magpakita, he blocked me. That weekend, umuwi siya sa kanila. Dahil alam ko naman kung saan siya nakatira, I recreated a new account and I repinned my place sa app malapit sa kanila. Gets you po ba? Gets to ng mga nasa app, di ba? Parang pag malapit, matatagpuan mo kung sino yung mga malalapit. Parang ganon. Yun yung, di ba, nung... Ang galing, no? Siyempre, bakit ka magbibigay ng kadate ng malayo? Oo. Hindi, tsaka Ang madedetect niya yung kung sino yung mga nasa paligid. Kaya nung tumambay siya sa convenience store at nag-pretend to be somebody else, na-detect ng jowa niya. Ang galing ng app, no? So ngayon, itong ginawa niya, sabi niya, dahil nga alam ko naman kung saan siya nakitira, I recreated a new account and I repinned my place sa app malapit sa kanila. Nahagip ko ulit siya. Suki? Oo, suking-suki. Naghahanap talaga si kuya eh. Nahagip ko ulit siya and I confronted him. Nagsorry siya at nangakong hindi na uulit. Pero last week lang, nahuli ko na naman siya. I value myself and I know my limits kaya buo na ang desisyon kong hiwalayan siya. Hindi ko alam kung paano. Alam ko kasing wala siyang savings. Baka kapag nakipaghiwalay ako, umuwi ng probinsya. Sayang naman yung trabaho niya. Sa kabila ng lahat, gusto ko pa din mag-succeed siya at magkaroon ng magandang buhay. Hindi naman pwedeng ako ang umalis sa sarili kong bahay. Hindi ko naman kayang tumira sa isang bubong kasama ang taong kaya akong traidorin at sayangin ang pagmamahal ko. Kung kayo nasa kalagayan ko, ano ang magandang next move? Ang inyong tambalanista, Ben. Hi, Ben. Benggang kaya kita mga 50. Mga 50 beses. Ang bait mo pa. Alam mo, minsan talaga, there is a thin line difference. Gahibla lang ng buhok ang pagkakaiba sa pagiging mabait at sa pagiging tanga. Sorry na, Ben, di ba 12 years ka ng tambalerina? Ikaw naman makakadetermine nun, Ben. Diba? Kasi saan ka doon? Alin ka doon? Kasi parang mabait ito to bordering to also ang tanga ko na. Diba? Kasi sa bagay, kapag wala kasi sa sitwasyon, ang bilis magsalita eh. Diba? Ang bilis sabihin na okay lang, ang bilis sabihin na, ito yung gawin mo. Kasi honestly, kami din, pag nagkakaproblema din kami, lahat po ng mga advice na binibigay po namin sa radyo, hindi din namin na-apply sa tunay na buhay. Bebenggahin din kung meron lang Nicole and Chris sa buhay po namin. Grabe din kami, siguro nabash din kami ng bongga ng Nicole and Chris na yan. 'Di ba? Pero kasi sa totoo lang, alam mo naman yung sagot sa tanong. Obviously, yung kinakasama mo is into hookups. Obviously, dun sa first part pa lang na nag-decide kayo na mag-delete ng mga gay apps para hindi kayo matukso, hindi niya ginawa. 'Di ba? Doon pa lang sa part na yun na hindi niya ginawa yun na pagkasunduan, red flag na yun. Yung part pa na into hook up siya na kahit sino, nakatalikod ka lang, nag-overtime ka lang ng sandali, meron na siyang hinahanap na mga iba pang, 'di ba?
pwedeng kekemehin sa palipaligid, 'di ba? Tapos ganun ulit nung lumipat ng ibang lugar. Tapos ngayon, ang tanong mo kung anong magandang gawin? Ben naman. Anong klaseng advice ang ibibigay mo? Kasi sabi mo expert kami sa payo. Yung masasaktan ka o yung mabait kami? Alin? Yung medyo Oo, yung may ugali kami for today o yung medyo paplastikin ka namin? Alin, Ben? Sige na, sabihin mo na para alam namin kung anong tono namin today. Sinasabi ko na parang thin line yung difference between na mabait sa minsan nagiging tanga na tayo. 'Di ba? Kasi alam naman natin, Kabisyo, na dito sa lahat ng kwentong sinabi mo, alam naman natin na nanloloko siya. At alam naman natin na sa ngayon sa nakikinikita natin based on the kwento, nakasasabi lang, ginagawa ulit. So based dito, medyo memorize natin na gagawin niya ulit. Hindi sa nagja-judge, pero parang ganun siya. Such a player. Very player. So ngayon, anong gagawin mo? Kasama mo player. Correct. Oh, 'di ba? Tapos may problema mo pa siya kung baka kawawa naman siya, wala siyang pera. Hindi mo ba naisip kawawa ka din? Ilang beses ka niloloko? 'Di ba? Ito yung sinasabi natin na mabait ka ba o tanga ka? Actually, mas dahilan pa nga yun 'di ba? Na parang nung nalaman mo walang pera, o dito ba mas may rason kang umalis? Oh, yun din. Hindi kasi naawa nga siya. Walang savings, walang pera. Kapag ka umuwi ng probinsya, sayang yung trabaho. Change your mindset. Oo, baguhin mo talaga, Ben. Kasi niloloko ka, tas, di ba? Parang nakakaawa naman siya, pero niloloko ka ilang beses. Ang kakaawa, pagbigyan ko ulit, ay, anak ko. Kasi kung yun ang mindset. Oo, ikaw na ang may kasalanan dito. Ikaw may hirapan. Oo, ikaw ang mahihirapan. Kasi hindi mo siya ma-let go. Tapos kasalanan mo na that you're still staying kahit na ganun siya. Alam mo na nga player, nagsistay ka pa. Totoo yun. Kasalanan mo na yun. Hindi ka na pwedeng pa-victim dyan. Kasi it is your choice na pagdesisyonan mo na. Correct ka. Hindi malayo yan sa yung sa isang taong nangako tapos he doesn't keep those promises. 'Di ba? Yun yung masaklap, 'di ba? Sa kaibigan mo nga na nangako sa iyo Promise pupunta ako. Promise babayaran ko yung utang ko. Pero those promises are always parang broken. Oh. 'Di ba? He doesn't keep those promises. So nakakasakit ng ng damdamin yun. What more sa isang magkarelasyon? 'Di ba? Nag-promise siya na di-delete ko na. 'Di ba? Hindi na ako makikipaglandian sa iba. 'Di ba? Worse yung ginawa niya 'Di ba yung sa kaibigan na ginawa na nag-promise sa atin na hindi niya tinupad, masakit na, ito matindi pa yung ginawa. Yes. 'Di ba? So pagka ganoon you have reasonable grounds para umalis sa isang ganyang klase ng sitwasyon. Masakit na siya sa ulo Toxic. Yung ganyang klase ng relasyon. Totoo. Marami kang dahilan para umalis sa ganyang klase ng relasyon. Tapos ang dahilan mo kung ba't di ka umaalis kasi naawa ka, walang pera. In that case, you have to change your mindset. Yung pagkawalan niya ng pera will give you more reason to leave him. Tsaka yung kawalan niya ng pera, yung kawalan niya ng savings, dahil din sa kalandian niya. Kasi sa halip na magsisave siya, anong ginagawa niya? Hook up dito, hook up doon. May gastos kaya yun. Nakakatakot yan. Correct. Tsaka responsibilidad mo ba na wala siyang pera? Oo. Diba, yun pa lang yung panloloko ng isa, pwede mong patawarin, pero yung panloloko ng maraming beses, hindi nakapatawa-tawad yun. Correct. Pagpapromise na maraming beses and then breaking all those promises, ano ba? Correct. Pag titingnan mo kasi yan, he doesn't value you. He doesn't value himself and he doesn't value the relationship either. Sa madaling salita, wala siyang values. Diba? Gusto mo, jojowain mo, walang values? Pag pinakalala mo sa mga tao, ito nga pala siya. By the way, wala siyang values. Diba? Pangit. Wala siyang values education. Wala siyang values education. Bagsak siya doon. Repeater siya 6 times. Pinasa na lang kasi naawa. Diba kasi wala Tama ka, partner. Walang pag-value sa relationship. Yes. Sa sarili. Correct. Diba? Pagka ganun, tingnan mo, pag nagstay ka sa relasyong yan, lalong mapoprolong yung sakit ng ulo. Diba? Yung gulo ng damdamin mo, gulo ng isip mo. Diba? Kasi nga toxic yung relationship. Yes. Kumpara sa aalis ka sa ganyang klase ng sitwasyon, mas favorable sa'yo
'Di ba? Ang tawag doon, you indulge in some self-care. Yan. Poprotektahan mo yung sarili mo. It's care for yourself. Correct. 'Di ba? Sasalba mo yung relasyon mo sa isang relasyon na alanganin. Bakit alanganin? Tingnan mo, nakikiapid siya kung kani-kanino. 'Di ba ano 'yon, napaka-risky noon. Tama. Pag nagkasakit siya tapos bumalik sa'yo, nahawa ka, o nasa na yung self-care mo doon? Wala, Correct. di ba? Oh. Di ba? Aabot pa ba tayo doon, friend? Correct. And alam naman natin na yung mga ganyang klaseng mga sakit Oo. ay nangyayari at napapasa lang kapag ka multiple ang partners. Oh, see? 'Di ba? Gusto mo Oh. pang umabot ka doon. Tama. 'Di ba na in the end, maghihiwalay din kayo kasi kasi nga player siya. So hihintayin pa ba natin yung sakit, Ben? Tama. Sakit na, as in literal na meron kang STD. Oo, ngayon, Hintayin pa sakit ba pa lang natin ng ulo yun? yan eh. Correct. Diba? So habang migraine pa lang yan, hindi pa umaabot sa ibang parte ng katawan, putulin na, Ben. Tama. At alam mo Diba? sa sarili mo, di ba? So true. Sabi mo, hindi mo deserve yung ganyang klase ng tao o hindi niya deserve yung pagmamahal mo. See, yun pa lang eh. Di ba? So, ibuhos mo yung pagmamahal mo sa ibang tao na kayang suklian. Tama. At hindi ka lulukohin. Correct. Someone who will keep his promise. Yun. Di ba? Ewan ko ba, pero sabi ng mga friends ko na pagka daw ganyan kasi, wala daw capable na maging loyal. Sabi. Ewan ko. Lasing kasi kayo nag-usap na naman kayo. Hindi. Nakarami kayo, nakailang long neck kayo nun? 16? Ilang bote, ilang bucket? 16, madami ba yun? Grabe Ay, ka naman konti mag-judge. Hindi, sabi daw nila, pero ako hindi naman ako naniniwala kasi wag nating lahatin. Yes. Kasi madami namang iba na sobrang loyal din sila. Oo, marami nagtatanggal Oo. sa ganyang klase Correct, ng relationship. relationship. Kasi nasabi ko sa kanila, hindi, merong mga kakilala din akong tumatagal. Yes. O ayan, Ben ha, sana naman nakatulong kami sa iyo ngayong araw na ito. Oh, carry boom boom mo yan. Bye!